Hey there! Welcome to my vlog! For today's video, I'll be teaching you how to create an account in TESDA and how to enroll in a course. Now, let's start. Open your internet browser and then type e-tesda.gov.ph. And then, i-click nyo po ang TESDA online program. And then, click Create an Account. Fill up this form. Tandaan po ang username at ang password dahil ito po ang gagamitin ninyo pag nag-login na kayo. Dapat po may details po yung may mga exclamation mark na naka-red. And then, click I'm not a robot. I-click lamang po ang hinihingi nilang image. Example for this is stairs. Pagkatapos, click Verify and then click Create My New Account. Make sure po na active po yung email address na finill up niyo po doon sa form dahil doon po sila magsisend ng link to confirm po your account in TESDA. And then, may message po ulit dun sa website that your registration has already been confirmed. I-click nyo lang po yung courses para makapag-login kayo. Now, how to enroll in a course. I-click po yung login na nasa taas. Then, i-type nyo po yung username and password na finill up nyo po kanina doon sa form. And then, click login. So, ito na po yung dashboard ninyo kung saan dyan nyo po makikita ang lahat ng kurso na in-enroll nyo po sa TESDA. I-click nyo po yung tatlong guhit doon sa taas, left side. Tapos, i-click nyo po yung icon ng bahay. Tapos, scroll down nyo lang po hanggang sa makita nyo po ang View More. I-click nyo po ang View More para makita nyo po ang lahat ng kurso ng TESDA. So, ito na. Ang pinili ko po is yung Gender and Development. I-click nyo po yun. I-click nyo lang po ang kurso na gusto nyo. And then, i-click nyo po ulit yung Enroll. Pagka na-click nyo na po yung Enroll, i-click nyo po ulit ang Enroll Me. Ayan po, no enrollment key required. So, click Enroll Me. And then, may message po ulit sila na you are enrolled in the course. Pwede na po kayong mag-start mag-study. Ganun lang po kasimple. Thanks for watching! Mwah!